So, good afternoon guys. So, gawa muna ako ng itlogan ng manok sa amin pugaran. Tatlong dahon ng niyog. Yun. Tatlo na siya ang gagawin ko. Bali, dalawa isang piraso maging anim to yun. Yan, ito isa. Yan. Kasi wala tayong guys, walang maitlogan yung manok, dumami na yung manok. Buti yung may huli sa dagat tapos may itlog ng manok. Ayun, sarap pag may itlog ng manok. So ayun, gagaba tayo bali anim na sa amin tinatawag na pugaran. So mamaya guys magawa ako. Thank you guys. Okay, good afternoon guys. Ito na yung gagawin nating pugaran. May itlogan ng manok. Ayan, kinalahati ko na. Yan, nagiging anim yan. Anim yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Meron pang isa sa ilalim. Anim yan. Gawa ko ng anim. Tapos mamaya kasi yung gilid nito yan ako na malambot na siya, pwede ng baluktutin paikot para magiging pugaran yung itlogan ng manok. Gamit ako ng sharp bolo. Initak ko na lang at ito na siya, malambot na, pwede ng baluktutin. Mamaya ulit magiging to pugaran. Thank you guys. Magandang hapon guys. So ito na yung ginawa nating pugaran. Yan, anim na pugaran. Yan, kakabit ko na yan doon sa sa kusina, doon sa payag namin, yung payag ng manok, para doon sila mangingitlog. Lagyan ng mga tali-tali. Pugaran ng mga sisiw. Ito ay pugaran, chicken nest. Kasi may bird's nest, ito chicken nest. Sisiw, tingnan sa piso. Tagalog. Ayan na nga ang pugaran. Kilungan ako ng tiyuhin ko paggawa ng pugaran. Yan siya, ang ganda ng pugaran. Pugaran ng mga sisiw. Kasi marami na ang nangingitlog. Iba-iba yung itlogan nila, baka nakawin lang yung itlog. Kaya dito na sa amin sila mangitlog dapat. Ito ang ginagawa kong pugaran. Pugaran na lang. Thank you guys.